Yo, what's up mga ka-idol? Siyempre ngayon mga ka-idol, for this video mga ka-idol, hindi tayo kakain ngayon, hindi tayo sasayaw ngayon mga ka-idol. Siyempre, manguha tayo ng kahoy. Ayan. Diba? Dahil nagalit na yung asawa ko mga ka-idol. Wala kami sinaing doon, wala akong kain, hindi ako pinakain dahil walang kahoy doon sa amin. Ngayon, tapos niya, pag hindi daw akong kumukuha ng kahoy, tuhod yung ipangagatong niya. Ngayon mga ka-idol, napilitan tayong kumuha ng kahoy ngayon, no? Ayan. Kawawa naman tayo nito mga ka-idol. Oh my God! Tingnan mo, oh. Ayan, oh. Diyan ko pa galing yung kinuha, oh. Oh no! Grabe. Dami pang lamok dito. Ngayon mga ka-idol, siyempre, talagang magalit yung asawa natin kapag wala palang kahoy. Kasi wala silang magamit eh, di ba? Grabe. Ano? Siyempre ngayon mga ka-idol, kuha tayo ng kahoy dahil wala na. Galit na yung asawa ko, hindi ako kinibo dahil walang kahoy sa bahay. Ayan mga ka-idol, ngayon mga ka-idol, siyempre, putol-putulin na natin to. Ayan, putol-putulin ko na yan para makauwi na tayo. Kasi sobrang dami talagang lamok dito mga ka-idol. Ayan, shout out sa asawa ko. Sana, pagdating ko sa bahay mamaya, may kiss tayo. Ba't na magpakisin mo? Shout out sa asawa ko dyan, masungit. Ayan, ito na. Ito na yung kahoy. Ayan, kinuha na talaga kita ng kahoy. Ayan. Oh, ang dami pa yung kinuha ko, oh. Pagdating ko sa bahay yun, ipalo ko to sa aulo mo, eh. Joke lang. Joke lang mga ka-idol. Siyempre kayo mga ka-idol, putol-putulin ko na to kasi hapon na, alas 5 na. Ayan mga ka-idol, ito na yung ano natin, kahoy natin, oh. Ayan, isang sako. Siyempre, yung asawa natin ito, hindi na magagalit yung asawa natin ito. Ayan. Ayan mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para lagi kang update sa mga walang kwentang video natin. Bye-bye!